kasi kami at kanta kanya. Kasi kita kanta ti bagay. Game, kanta tayo palangan. Happy birthday to you. Kaya may sa mo. Naghanag ka tagi extra para sa mga namin dyan. Hi guys! Ayan. Ako ang magbablog. Ako ang magbablog ha. Kasi yung akin siya ang nag-vlog last week. So ito ako naman ngayon. So welcome to Mila Beach Vlogs. Nandito kami sa beach ngayon kasi day off namin. So magluluto yung kapitbahay namin ng pansit kasi birthday nito. Happy birthday! 26 ka lang yan. 26 ka lang yan ha. Ay so? Yes! Yes. Mas panganay ka pa. Mas nauna ka pa. Hi, Ate Mila. Siyang bunso ngayon, hindi ikaw. Ate Mila's vlog. Hello. So magluluto sila ng pansit. Tanan! Ni Ate Mot. Binaking mo. Hindi, di bawa. Word. Pinag-record ni Tatay. So we have repolyo here. Repolyo, Mr. Repolyo. Cabbage. Cabbage. Ano pa? There's the onion There's onions and and garlic. garlic. Yan lang. Tapos, kami nandun. We have also a bacon. There, over there. Welcome to my YouTube channel. Ang tawag dito, si Ilocano? We have dalikan here. Ano ang Tagalog ng dalikan? Uy, ang kalan ba yan? Fireplace. Oh, sa Ilocano, dalikan to. Ewan ko sa inyo sa Tagalog kung ang tawag nyo. Puro kami Ilocano eh. So mag-aaron muna tayo. Mag-aaron. Aaron, the brother of Moses. Hi, Auntie. Oh, where's the sit? Where's the posporo? There's no phosphorus. And then now we make aron-aron. Yan dapat $5 na ni Uncle dito yun. Ano na? Where's the something? Corona. May ubit. Sayang na hindi mo. Tapay mo. Kumakain tayo sa ano sa the original version of Kalan. So itong tigaloto natin ngayon. Say hi. Hi! Our channel and this is our beach resort. Ang dumi, beach resort. Hindi talaga. Oh, maday. Damdaman nga beach resort. Sino? Oh, 25. Hirap ang mag-aron. O yan, nag-aron na, nag-apoy na. Yan, lagyan na natin yung ating kaldero. Ay, kaserola pareho. Oh, dapadak ate, oh, dapadak, oh. Hanama biruan di basta. Domingo na ibuling-buling niluluto. Ang mga birukan. Hindi ka imagine natin. Napas, bang luwak na gawin na.
Pansit. Ate mo, sarili na nga lubong na eh. Ananusan na nga, uutan ni naksutan na eh. Sunog kaya yan? Hindi gaasa tulog yan. Hindi luto yung sa kabila. Mabalin na bili. Taluto siya. Magkalipan din. Ate na pag-aari namin to. Pag-aari namin to. Bili na nga torta. Dapat mangidate kanya ako kinaka-text kayo text. Salpa. Ibigay ka man. Dejeti ko na ako ka ay mga palpalubusan og pakasta ta delikado nariga kag suklay. Ay. Ibigay ka man. Text kayo nga text. Text kayo nga text. Ay. Hindi ko concentrating. Tinupig. We have also dito sa Carlo Rossi. Ingat naman girl. Carlo Rossi. Who wants to drink? Wala, di ako pwede. Mais lang ako. Mabait ako today. That I'm talking about is the big hole for the pansit. Yan. Pansit, pangpahaba ng buhay. Ay, natapuran eh. Dayjay niya. Natigsaw na tapoy mo. Na, Ajiri. Nakabayad kayo tiga saol. Nakabayad kayo tiga saol. Napig sa taboy yun. May sa titurong na ratapoy, di angin eh. Ay, tama na. Ako naluto. 1 minute makaluto tayo. Ate, the spatula is Wait, wait. Niyan to yan namin. Diyan i-vlog ka namin. Kapatid natin. Live data. Vlog day dyan. Aklo. Aklo. We call it aklo in Ilocano. Ako na magla-live. Namang burning, ayun na. You make some. Hello po, welcome sa live. Yan, cooking Ilocanang mga yan. Sarap po, igado, igado, igado. Yeah. We put the igado to the pancit so that it's really yummy. Wow. This one is on. No, the at and the end. I put some more. Wow. New version of pansit. Pansigado, pansigado. Pansit with igado. O, yun na yung title. Oh, the fire is very strong. You put water. And then you want. Don't put the water yet. Why? Sorry, because it's vlogging. Nanonood na yung igado mo. Wala bang ano? Then we add the chicken. Chicken cube. Chicken cube. Ate, may tumatawag. Sino nila kay Kolo kung kunana na? Haan, Romor. Kung So, ano kay sa Romor. baan isa ko, basta kalatan ikaw. Makita na ito, bibiyaan na gayam. Nagluko dati asawa ko muna. No, the chicken. Still, it's okay. Oh, di ba? Saan ka nakakita na nagluluto, nag-aaway pa? Oo, saka English. No. No. Put together because we are in the province. You know, it's nice. At the end, we put that one will be crunchy like salad. Are you not gonna baba the bihon first or just put it directly there? There, that's why we put a Add lot more of water? Yeah. Okay. And then where's the salt? Pepper. There inside the Let the water boil and then we put the bihon. the pepper. We put the pepper. I'm gonna put the pepper.
our vlog. Kada yung kabil na, the cubes na. Oh, still anemic like that? Kasla mo lauyan. We have lauyan here, papaitan. You must to daytan. Hmm? Handang ibabad ka na, di bihunin eh. Guys. Nagaganto dito, nagmaganto dito. Ang arod. They have, is that tinono o prito? Not my tummy, okay? Forget about my tummy. Only the... We have two pulutans here. We have tilapia and the pato there. Very poor. Ang kutsara, very poor. Sino? Red na. Siguro na minsan amum tanus niya tibibibitan mo may kataon. Nagsiksi para luto tayo. Oo. Oh, hi daw sexy ate, sabi. Hi! From Sharginon. Oh my gosh! Umado to viewers mo tabila. Ano yung live na? Apa ni Bing Bing? Ala, it's going to... Napatutog na. Yes! We are on the beach, you see? Sabi nakaturog pa yung Janet. Ate ka naman. Is that coffee? Ay, dahil hindi ka alam mo pa. Can I have some? Hindi pang sosyal. Battery low. Danaga na kakawan. Starbucks? And we have a black corn here. Black corn. This is actually half ano to eh, African Asian. African Asian, half. You see, we are sa bundok-bundok. Ibu ko man di mas ko din. Kasuna na ikan, kasuna na ito. Lagi masahin? Kabilak to, hindi. Di mo na ko dyan. Ayan, David, ayan, put na nila yung ano. Kami gana po da. Ayan, igado bihon. May taga-kirot. May nagkirog. Where's my assistant chef? Ginangkan nyo mo na sumugat kayo dyan ang bagay. Oh my God, kuna na nga ta niya. May saan muna nga holiday. Apo, mare, kanayon, pinik niya, picnic yun ah. Evelyn Gallo. Kanayon daw ng picnic niyo, ate. Natangkin sa pa yun ito. Subay! Ha! Balasang kadikalma. Sino naman minsan, umay kayo dito, kapit-bit-bitan nyo kung darong nga na pudot ah. Calling from Messenger. Kakaw pinagpunan nga darong. You're welcome. Forget na ba? Hiya po, madama tayo nalag tao ke. Welcome. Oh, hi! Luto! Evelyn Gallo ba to? Nag-sexy ka pa eh. Shout out sa aking mga viewers. I think 10,000 now. Oh, okay. Oh, where's that? Nagbaba mo yung 10,000 natin. 60,000. Oh, and now 69? 3,200 subscribers. 69. Oh, 69. Ala, apay! Nangimisi tingipon na. Misum ka, girl? Oh, misum ka?
amo nga bugwanin. Manay ka niya tayo. Manay. Pagkakaman ng tiwa at danakin mo. Manumulot na danakom kanin ta danakom na ay. Na dahil bakit mo na pala kanin ka danakin na? Suman. Of course. Imibo. Mate? I'm putting the cabbage. Just me, kunaman. Pigsla mo lawon di makan nga sa balin pa anong sa mula kang kanin nagitan. Order na. Kasta na pasina. Kasta na pasina, ang ganda naman dyan. Ah, Kunabay. nag-in lang. Sino yung tinagan na? Lydia Magno Gamat. Ate, it's from Italy. Oh, hi from Italy. Our private resort. Ayun, tinatata. Private resort ang daming tao. Sebelah tuh mengarah. Ang. Madukutan kalau mengarah sebelah. It's almost done. Yeah. It's very fast. It's very fast, you see? It's 1 minute to 0 when I cook pancit. Just a blink. Sabay blink. Just a blink. Kaso nga lang, igado ang hinalo ko kasi wala kaming nandito sa bundok. Ayan ngayon. Nandito po kami sa beach ngayon. Sunday ngayon. Tumakas doon sa bundok. Yung manok na ihahalo doon, tumakas po dyan sa bundok. Oo, yung manok na pula. Anangay, oh. Tama naman ang nakikita na. Oh. Vlog yan. See? Our pancit Is it done? Is it done? see? Ayan. Our pancit is done. Ang pasig. Ala 5 star. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na sa kalan. Dalikan. Para di man siya ma-overcook. Ayan. So tapos na yung aming merienda. Anong merienda? Anong it's hot Ilocano? Sulapudot. So, na maktangan. Tarong. Pagtulong tayo pa tarong? Weh! Tarong. Tarong timid dahil siya talaga. Naglago ka, nagpatid yung magkita mo na. Oh, gana. Tutok ka. Ayan. Oh, ihaw-ihaw na tarong. Ba't ang lalaki ng tarong? Nagsit yung ano? Ay, mas side na ate. Patay tayo dyan. Ayan. Akala mo naman mag-vlog yun, naka-live naman yun. Ayan, nakakawala kaya ng ano, ng stress din ang pagbablog, di ba ate? Hilaan.
Nalalaing mga tadi nag-vlog ng tao ng vlog-vlogan. Thank you for watching ko. Yan. Video na ka na tagbabay naman. Tagbabay tayo. Ay, gura ka. Ay, ayan oh, nag-ano pa sila ng talong. Iba't ibang size. May American, may African, tsaka ano yung isa? India. Indian. Kala mo naman napapag. Vibe naman yun. Kasi kami mat at nagkanta kanyam. Kasi kita kang kanta tibagay. Game, kanta tayo palangan. Happy birthday to you. Kaya may sama. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ang dami niya kay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nasaan yung candle? Wala namang candle. Wala, di may isang kayo dyan eh. Nakabidyo ba ito? One. Naunan. Wah. Oh, long life, long life. Naalam na ako nagpicture. Nagpicture ka? Mura siya ka na nagpicture. Tapos, yung alak. Ayun kay ate mo. Makain na guys. Bahala kayo nagbiro kayo ng plan niyo. Sige, babay nga Rodan. I-close mo. Ate, si ka man ang close. Dagan. Thank you to our 3,200 subscribers game. Hello, thank you for our 3,200 subscribers and 60,000 viewers. Please don't forget to follow. Sa mga hindi pa nag-follow, sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Mila Beats Vlog. Ano? Mila Beats Vlog. Mila Beach Vlog. Beach. Ginawa mong beach. Mila Beach Vlog. Okay. Bye-bye. Bye! Have a nice day. Thank you. Gusto mo kung nanti camera.